Pagya ako. The more na mas mababa ito. Pero usually pagka-drop ako 6. Kasi pag i-drop ko ng gano'n. Nag-drop ko naman na. Depende ako. Ako, pag namin nag-smash na gano'n, pinag-drop ko. Kunwari, nandun na yung kapito na sa ano. Ginagawa ko. Kasi, pinag-drop ko lang. Hindi ko siya natin. Ito natin. Pag ginanan mo, nalasin sa kalaban. Yung isang kaya ano, hindi mo mapasin. Nahirapas lang mo kasi sinablang ko mo. O kung saan ito. Yun nga no, dapat ano pa, diba, nagyalo yan, ako nagsumasama. Ginagawa ko ng ang pagkita diba, kaya nila outside. Dapat nilagay mo itong pwersa. Yung drop kasi, yung source of naging direct. Tapos yung nananalo tayo kahit hindi ka. Alam mo namin. Basic ko. Gagwa please. Ito. Ayun. Ayun lang. Ayun mo. Kasi kung nakatayo mo ng gano'n, mababa pa ng gano'n. Mababa, step na pa. Para sa 1, 2. Tapos nun, para rin sumabot yung sa atin, agad. Yung ano, dominant foot, dominant height. Isipin mo ano kinamit sa atin mo gano'n. Pero, bakit yun? Good, hindi ko lang last step. Pero yan, tayo. Siya ko na-adorin ako, sorry. Ano? Kaya ano, napakasal ng energy. Baliw? Ako ngayon wala eh. Siya yung laging meron. Kasi ako, may pagpapaglas ako. Medyo naman, actually pagka-seryoso na kami talaga, I mean kung yung talaga interest ng laban, depende. Yung ating interest ng laban, pwede nakarelax ka lang kasi para mas comfortable. Pero pagka wala, nakalagay na malabas. oo, pag ang daming ano, yung pagka nakata, alam mo yung takot, nag-aray na siya eh. Pagka nakaseryoso ka mo, hindi mo sa-serve, lagi, mas din mo sa mga old videos na lagi yung pakay. Yun yung reason kaya, ano, hindi kasi block yun, yung sa akin yung nagagawa. Hindi block yun kasi, dahil sa height mo rin, sa isimahan mo, kaya mo pa kahit serve mo, huwag mo lagi dito. Kaya matakin yun kahit na, ano, kasi, balibad-bad pa yung taga-nag-invest na height sa mga kaya kahit nila sa area, kaya ko papakot. Ikaw yung graph na sabi mo, kasi gusto mo mga yung graph na maayon. Dami yung tapos huwag mo pumuli sa babaan graph. 6 sila. 11. Naka-delta. O, 11 dito. Ay! Bilang sila. O, sige, tara, dalawang part. Dalawang part.
Tingnan mo ah. Nag-drop siya, kinuha ko sa taas. Dahil motion. Pwede mo, hindi ganito lang to. Hindi na ginagawa, simple lang. Di ba? Simple lang. Yung slice mo sa kasi gamitin yung squash of flat. Pala din yan, no? Di mo lang ako rin ako. Pinag-squash na talaga yung pinit. Dito pa ako. Ano mo lang, drop mo lang. Less straightforward, less error. Mag-keep siya sa point. So, ganyan ko ako. Nandito siya, pero ganyan ko lang. Hindi pa mabasa pag may nakipag-cross sa akin sa tayo. Kahit na kaya ko. Kasi mo naka-appoint ako yung ganyan ko lang. Hindi siya malaro ko. Brother, mas dito sila. Stupid na sila rin. Kasi yung pagka-shot ko gano'n. Ano yung mahirap ka rin, ibalik yun, di ba? Pag umitin ka gano'n, tapos nun, yung tinatawag na kaya, mga ganun siya tayo pag gano'n. Ano yung balik mo dyan? Kukuha mo sa taas, kasi may rapat ka, dito sa baba, imit mo yan. O, masyado ko sa taas. O kaya, sa dinax niya kayo mo sunod, ang sarap, pinakirang ko niya, hindi tinakita ko yun, tapos ito rin, kukuha ka ng ano rin, kailan magkaroon ng effort na kumpras na dito? Pagka nag-pwersa ka naman, sila mo ano ang pwersa dito. Eh, hindi ba actually? Sabi na sa training siya, ganun yung thing, narating mo, atake mo yun. Kasi kung nailan ka, yung second na pumanod ka, yung ang bulo ng shuttle, importante na kayo eh. Nakapag nila, hindi ka hintay na shuttle. Ang dami hindi ka hintay na shuttle. So, agahan, titigil na na. Actually, di ba kayo titigil? Ako. Yung iba rin ako sa dito, yung sa nila sa nag-error ako din. Pero pas na yung nahanap. Nice one, Mark! Straight forward. Tapos pwede sa nakarelax ko. Pag ganyan. Pag ganyan kasi. Pag naman tayo ayaw mo mabasa. Siguro mo ayaw mo mabasa. So, generally, lupos ko lang. Parang photo siya. Tapos ito. Importante ang tapos. Kasi kung hindi na talaga, lagi ang natin. Matutrex ko dito sa top. Babawas ka, hindi ko control. Pero kung nakaganyan ang relax, kumbaga, nasa-serve ko as parang shock absorber, may kwarsa na sa atin, mag-slice ko dito. Kaya nga nung time natin, mag-slice ko masasali kami sa control dahil nag-ping-pong kami. Di ba sa ping-pong sinaslice mo dyan? Uy, may meeting doon, no? Talaga nagkagamit. Pero usually rin mas mo, yung mga nag-ping-pong magaling control ko. Kasi na-practice nila siya. Imagine mo yung shuttle parang bola rin. Kasi partial play bola yun. Ginagano sila slice mo. Kung ano yung competition na sa akin na gano'n, pagkakapalit mo yung mga slice mo dyan. Tapos yun, sinasabi ko yan, diba? Hindi nga masarap. Ang option mo, pwede mo dito. Pwede mo slice mo dyan. Pwede mo gano'n. Kasi heavy. Ang hirap yung slice mo lang dyan. So, kung paano ito? Paano ito? Huwag mo naman tayo bumaga. Kasi pag hinintay mo bumaga. Again, hindi kayo sinasyato. Hinintay mo bumaga. Mas malaki yung chance mo mag-error ka. Paano? Pag ninet mo eh. Hinaharangan naman nito. Nalinyat mo. Sa taas mo diba? Diba mo yan? Dito pwede pa yan. Dito ako. Ang dami sa pag-block ko. Sige pwede na yung pinakarangan. The more na bumababa yung natin, the more na nabablock. The more na less obsession na ay makikiliin siya. Pag nandito ka yan, ang option mo na lang is pwede pagkain ng dito error na yan. Dito, matay ka kasi nag-drop ka sa tama. Ay, clear mo lang. Doon, mahirap ka mag-clear kasi pagka nag-clear, matatama na isa niya. Pero yun, tapos yung practice, ang kalaban mo. Alam mo mga sa beginning try pa yung lalo sa dito. Hindi gawin. Kasi sir, aga, hindi perfect yung shot. Kunwari, wala kang try para mo gawin. Mag-finish ko. Try ko sa lalo. Service action. Sa line accuracy.
Binabalik yung sarili. Sana maglaro mo ka. Train ko. So, kawain na. Ako ginakawin eh. Ito may maniwala kayo na. After ng promo, ora-ora Kuya Carl! Kuya Carl! Nagsasabihin daw si Nika. Ang Monica? Okay.
Medyo mag-miss ka na tayo na dito. Pag tinapos sila na tapos na lang. Sige, sige. Kaya yan, kaya yan. Kasi tayo. Alas na? Basta dito. Tara, tara. Ayun na lang? Hindi.